Ako po si Adober. Medyo may edad na at talagang nawiwili ako sa pakikinig sa channel na ito. Napakasaya ng buhay ko nang makakilala ko ng isang babaeng pinapangarap ko noon. Alam nyo, walang katumbas ang lahat. Unang kita namin na hindi ko mawari ang nararamdaman ko. Palangiti, galante at talagang pakiramdam ko. May gusto sa akin. Kumbaga, love at first sight. Maganda siya. Ultimo mga kaibigan ko at mga pinsan ay kinaiinggitan ako. Kasi nga ako lang ang kinausap. Piyesta yun sa amin doon sa Pasig, sa Panay. Hindi ito sa sentro. Parte lang ng isang barangay. Tandang-tanda ko yon. Nasa pagitan ito ng 1995 hanggang 1996. Siyempre nagulat ako gawa ng may gumagala na babae sa kahulugan ng piyesta. Hapon at napakaabala ng mga tao sa kakainom. Kakain kung ano-ano pang kasiyahan. Ako, kasama ko lang ang pinsan ko habang nagtatagay kami sa gilid ng bahay namin. Magkakalapit lamang ang tirahan at halos lahat ng kapitbahay kaanak lang namin nun. Itong babaeng sinasabi ko, may kasama. Tapos ang kasama niya ay yung kaanak namin na nasa unahan lang nakatira. May maliit na perya sa lugar at doon ko ito nakita. Tanaw na tanaw mula sa bakuran namin ang perya. Kaya naman nahatak agad ang atensyon ko. Nagkatitigan kami ng mga pinsan ko gawa ng nakita din nila yon. Hindi naman pwedeng maunahan ako kaya naman tumayo ako at lumabas talaga ng bakuran. Sinisipat ko itong babae na naaaliw doon sa itsa-itsa. Ito yung mga sentimo o barya na inihahagis sa malaking pisara na nakahiga at may mga maliliit na guhit na parisukat. Basta, iba't iba ang kulay at nakadepende yon sa kung anong premyo ang makukuha. Itong kaanak namin na kasama ng babae ay kaibigan ko. Babae din yon. Si Honey. May iba pa namang mga kasama. Lahat ng ito mga bisita. Pero namumukod tangi ang kinang ng ganda nitong tinutumbok kong babae. Sumisimple ako kay Honey. Habang nangyayari naman ito, sinisipat ko ang pinsan ko doon sa bakuran namin. Para bang galit, napapakamot pa ng ulo ang isa. Dinuro naman ako ng isa pang pinsan ko. Para bang gugulpin ako ng mga yon. Tumabi na ako sa babae. Walang ano-anong nagpakilala kaagad ako nun. Sapat na sapat ang tama ko ng lambanog. Hindi ko na naisip na napakabaho ng bibig ko. Pero parang wala lang sa kanya. Nagpakilala din ito. Pero pangalanan natin siyang Maria. Sinisiko pa ako ni Honey. Wika nito ay mahiya naman daw ako. Ni hindi man lamang dumaan sa kanya bago pa kausapin ng babae. Siyempre, nagmaang-maangan ako nun. Oh, magkakasama pala kayo ha. Pasensya na Honey. Sabi ko. Nagpatuloy lamang sila noon sa ginagawa nila. Itong tatlong pinsan ko ay lumapit na yon. Nakipagkilala. Pero naroroon lagi sa akin nakatingin si Maria. Ito na yung sinasabi ko na para bang hulog na ng langit. Ultimong si Honey ay parang hindi makapaniwala na papansinin ako ng babaeng yon. Nang papabalik na sila sa bahay nila Honey, dito ko na kinausap si Honey noon. Nakako ito bang si Maria kaibigan niya kasi naguguluhan ako eh. Hindi naman nag-uusap si Honey at si Maria sa perya. Hanggang sa nalaman kong kasama pala yun ng kaibigan niyang taga-Dueñas. Katunayan ay hindi nga umano niya kilala. Mas nauna ko pang nakilala ito kaysa sa kanya. Tsaka, kakarating lamang din ng mga ito at dumiretso sa perya bago pa sa kanila. Napapangiti lang ako nun. Kako sa sarili ko. Parang sinadyangan ng tadhana. Aba, baka pinadala ito sa lugar para lang magkaroon na ako ng pangkinabukasang babae.
Kinagabihan, may disko. Napadaan sa labas ng bakuran sila noon pasado 8:00. Naglilinis na ako ng mga lamesa sa labas. Patungo sila sa diskuhan. Kinawayan ko at sinabing magkita na lamang kami doon. Tumingin lang sa akin si Maria at kumindat. Naligo ako at nagbihis. Tapos mag-isang nagtungo sa disko. Doon ay kinapalan ko na talaga ang mukha ko. Natamaan na ako eh. May mga pagkakataon na nagkakausap kami ng seryoso, lalo na kapag naiiwan kami sa lamesa doon sa disko. At lalo na kapag nakipagsayawan na itong mga kasama niya. Ora mismo pagkasabi ko na gusto ko siya at kung pwede ko ba siyang maging nobya. Aba, tumango at ngumiti. Kami na kaagad, Sir Seth. Hindi nga ako makapaniwala kaagad eh. Kala ko naglolokohan lang kami. Pero noong sumayaw na kami noon ng sweet dance, nagkasagian na ang mga labi namin. Mahabang gabi ito. Naiuwi ko pa si Maria. Hinayaan lang naman siya ng mga kasama niya. Napapansin kong parang wala lang itong pake sa kanya. Napapansin ko ring tila ba hindi naman ganoon kalapit si Maria sa sinamahang kaibigan kaya nakarating doon. Nagtanong ako kaano-ano ba niya yung sinamahan niya. Nagulat ako syempre. Nagkakilala lang daw sila nito sa sasakyan patungo sa amin. Tapos yun na nga't naging magkasundo at inimbitahan na sumama dahil may piyesta. Sumama naman si Maria. Napapaisip tuloy ako. Hindi kaya may sa pagkasaltik yung ulo nito. Pero matino naman kausap eh. Nung nasa bahay na kami, syempre inaya ko na doon na lamang matulog sa silid ko. Nakahiwalay naman ito sa likod at hindi na kinakailangan pumasok sa mismong bahay namin. Kumbaga, ito kasing bahay bungalow. Medyo sapat sa laki at gawa sa kahoy. Yero ang bubungan. Itong sinasabi kong silid ko noon ko palang napagdesisyon na gamitin ko ito nang magbinata na ako. Hindi kasi kami magkasundo nitong kapatid kong lalaki. Binabay ang ugali tapos sobrang nakakaasar. Extension lamang yun ng silid ko sa kusina. Pero ang pinto ay hindi nakadugtong sa loob ng bahay. Kung hindi nakahiwalay sa labas nun. Tapos ang likod yung likuran talaga masukal. Nasa labas ng bakuran sa likod kakahuyan na. Sa harap ay daanan yun tapos sa kabilang parte, mga bahay na magkakasunod. Bale, nasa dulo talaga ang amin. Paano kung malaman ng mga magulang mo? Hindi ka ba pagagalitan? Tanong ni Maria sa akin. Nasa pasado 1:00 na ng madaling araw. Ako walang problema gawa ng binata naman ako tapos sinasabihan na ako ng mga magulang ko na mag-asawa na. Total ay tapos na ako sa kolehiyo. 2 years lang po ito, automotive. Hindi naman siya nahirapan sa pagpapaaral ang mga magulang ko. Sadyang gusto ko lang noon na magkaroon ng sariling shop. Ginagaya ito sa tiyo ko na hindi nga nag-aaral pero may shop na mga sasakyan at yumaman talaga. Kinakabahan ako sa gabing yon. Alam ko nang may mangyayari. Ano to, magdadasal lang kaming dalawa sa loob ng silid. Siyempre, alam nyo na yon. Ayun, may nangyari nga. Inakala ko pang hindi ito, alam nyo na, birhen. Pero nagulat ako dahil pakiramdam ko. Ako ang nakauna. Pasintabi po at baka may batang nakikinig. Nagiging totoo lamang ako kasi nga totoo naman talaga ang kwento ko. Ngayon, nalaman ng magulang ko. At dahil nga nagustuhan nila itong babae kasi maganda, kaagad pinaasikaso ang pagpapakasal. Pero dapat, mamanhikan muna kami nun. Pumayag ang babae. Nangyari ang pamamanhikan. Parang may sariling mundo itong mga magulang ni Maria. Kung makatitig, parang, alam mo yung parang papatayin ka. Pero kapag kinakausap, maayos naman. Yung titig lang talaga ang kakaiba. Lalo na yung mga kapatid niya.
Panganay si Maria. Pastor ang gusto nilang maging tagapamagitan ng kasal. Nais na mga magulang ko sa simbahan pero pastor daw eh. Buwelta ito sa panig ng babae kaya dapat respetuhin. Ang importante, mapakasal. Ito na ang yugto na nakamit ko na talagang inaasam ko. Nakasal kami. Doon ko ibinahay si Maria sa amin. Pinalaki yung silid ko. Giniba at ginawang 2 palapag. Buhay may asawa. Masaya araw-araw at kinaiinggitan talaga ako noon. Mantakin yung nakabingwit umano ako ng isdang malaginto. Samantalang ako para namang hito umano. Bagay na bagay daw, pero nakakasuklam ang pagkakaparehas. Maputi siya, maganda at may katangkaran. Ako Sir Seth, mukhang hindi tao eh. Nakakayamot kapag sinakyan pero malakas ang sense of humor ko kaya makunat din ang mukha ko nun. Baliwala lamang ito sa akin. Lalo pat damang-dama ko talaga na mahal ako ng asawa ko. Pero syempre, kwentong katatakutan ito. Hindi naman pwedeng hanggang pag-ibig lang, di ba? May natuklasan ako sa kanya. Habang tumatagal ay napapansin ko ang pagkakaiba niya kumpara sa karaniwang kilikilos ng isang residente. Kung minsan ay nawawala. Lalo na kapag gabi. Alam ko na yung nasa loob ng isip niyo. Matik, di ba? Pero syempre hindi tayo tatalon sa yugtong patapos na. Iisa-isahin natin sa kung paano ko nakamulatan o nalaman ng lahat. Minsan hindi ito kumikibo. Kahit anong kausap, tanong at kulit ko nun. Wala. Hindi nga makatitig sa mga mata ko. Gusto kong malaman kung nasaan ba ito kapag gabi. Nawawala at hinahagilap ko tapos namamalayan ko na lamang na natutulog lang pala. Maya ka ba namang bumangon ako na wala siya sa tabi? Tapos hinahanap ko sa buong paligid at nakarating na lang ako sa mga kapitbahay. Kamuntikan pa akong makagat ng aso. Tapos pagka-uwi ko natutulog lang. Nagmumukha akong kung ano-ano yun. Mukhang baliw. Ang sabi niya ano umanong ginagawa ko hindi naman daw siya nawawala. Baka namamalikmata lamang daw ako nun. Nalimpukatan kumbaga. Pero hindi ako pwedeng magkamali. Dahil hindi lang ito isang beses nangyari. Maraming beses na, Sir Seth. Oo, at kumikibo na makalipas ng ilang mga araw. Pero ibang kibo naman to. Kung noong mga nagdaan na parang ang seryoso, ngayon mapagbiro na eh. Para bang may mood swing. Naisipan ko nga noon na ipatingin na lamang ito sa doktor. Doktor sa pag-iisip. Alam ko kasing nagtatago lang eh tapos babalik sa higaan kapag nalingat na ako. Hanggang sa isang gabi, kung hindi ako nagkakamali, bilog na bilog ang buwan. Nasa may lantay siya noon na ginawa ng tatay sinido ko. Nasa likod lang. Kamalig na may lantay. Para kahit papano ay may tambayan o mano kami sa oras na gustong magpalipas ng oras. Napakaganda doon kasi nga nakabungad talaga sa malawak na sakahan namin. Pero sa kanang parte ang sakahan. Sa kaliwa, malagubat na. Naglalawig ang mga puno ng niyog ang nasa lugar. May mga mais at ilang mga gulay. Sa gilid ay kulungan ng mga manok at baboy. Bali nasa loob ng bakuran ng kulungan ng manok at baboy nun pero wala itong laman. Bali talikuran ng bahay namin, Sir Seth. Magkakadikit pero magkakaibang direksyon. Medyo malawak ang sinakop ng bakod na gawa lang sa kawayan. Pumapabor sa likod ang sa amin ni Maria. Habang sa mga magulang ko sa may harap, nakabungad na ito sa may kalsada na hindi pa sementado. Nakapaslant bahagya mula sa kalsada ang orientation ng bahay. Hinahanap ko noon si Maria kasi nga gabing-gabi na tapos naroroon pa ito sa labas noon. Pero hindi tumutugon. Nakatingala.
Nasa gilid lang siya ng lantay sa kamalig. Tutok na tutok sa kalangitan ng atensyon. Tapos itong kamay niya ay kinakalikot ang buhok niya noon. Kumbaga, itong daliri ay nilalaro sa buhok na para bang baliw. Naroroon ako sa itaas na ng bahay. Nakadungaw. Takang-taka talaga ako noon. Inobserbahan ko lamang ito. Napapailing ako gawa ng baka baliw ang asawa ko. Napakagandang babae tapos mababaliw at kagala sa kalsada. Baka mamaya pagka-interesan pa, di ba? Maya-maya ay naglakad na ito papasok ng bahay. Habang nangyayari naman ito ay pahintu-hintu siya noon at sipat na naman sa kalangitan. Nung umakyat na ng bahay, nakayuko na ito. Sinabihan kong bakit parang nahuhumaling ata ito sa buwan. Pero hindi ito nagsalita. Dumungaw sa bintana at tumingala na naman. Ilang mga sandali ay sinabi nitong kumakalam umano yung sikmura niya. Nagugutom daw siya. Ha? Anong nagugutom? Ikakakain pa nga lang natin. Ang dami mo pang kinain na parang gilingan ng bigas yung bunganga mo eh. Buntis ka ba? Ang sinagot niya, basta nagugutom siya. Ikuha ko daw siya ng makakain nun. Aba, buntis nga siguro ah. Naglilihi ka ba, Maria? Anong gusto mong kainin? Hindi ito kaagad sumagot. Hanggang sa bigla itong humarap sa akin at ikaw, ayos na may tira pa namang isda no. Yun na lang tapos kanin. Damihan mo ng tubig. Punuin mo yung pitsyel. Napapailing ako nun. Naisipan kong itanong ito bukas sa nanay ko. Baka kasi pagbuntis lang ang dahilan kung bakit kakaibang asawa ko. Tsaka pagkadami namang tubig. Ano to, maglulunod siya. Pero sa kabila ng lahat ay hindi na lang ako nagsalita. Nag-aagaw sa diwa ko ang pagiging weirdo niya at baka nagbubuntis lang. Alin dito kaya ang akma? Kumain siya pero kukonti lang. Isang subo lang. Tapos ulo pa ng isda ang kinain ng hindi man lang natitinik ang lalamunan. Habang umunguya pa nga yun ay nakatingala pa rin sa buwan. Bukas lagi ang bintana. Dahil ito naman ang gusto ko sa gabi. Para malamig. Hinayaan ko lang siya. Inaantay kong magsalita. Hanggang sa ibinaba nito ang hawak na plato doon sa maliit na lamesa. Sa gilid lang ng silid. Tapos ay tumayo at nakatingala pa rin sa bintana. Ito nga palang silid sa itaas, isa lang. Sinabi ko namang dinugtungan ng ikalawang palapag yung inuukup ako. Pinalaki lang ng konti. Tapos may hagdan na patirik at ito na mismo ang silid sa may itaas nun. Wala nang ibang silid kung hindi ito na bubungad pagkatapos makaakyat sa hagdan. Sa hindi ko inaasang pagkakataon, bigla na lamang itong tumungtong doon sa bintana. Nakatuwad. Tapos tumalon na parang palaka. Hindi ako kaagad nakatayo. Gulat na gulat pa ako noon. Noong matauhan ako noon ay mabilis kong sinilip sa bintana. Sa maniwala man kayo o sa hindi, itong asawa ko ay naroroon na sa bubungan ng kamalig sa ibaba. Kitang-kita ko ang kung anong nangyayari noon. Nagbabago ang itsura niya. Parang nagkabali-bali ang kanyang katawan. Hinubad niya ang saya na suot at naging maitim na ang maputing balat niya. May sa mapagkakuba pa yon. Mahaba ang kamay at paa. Wala na akong ibang naiisip kung hindi. Aswang si Maria. Hindi ako nakagalaw doon sa kinakatayuan ko habang nakadungaw. Para bang nananaginip lang. Kung yung pagkakakilala namin ni Maria ay may tuturing kong panaginip. Ngayon sa natuklasan ko sa kanya, panaginip pa rin. Pero bangungot. Naisasadiwa ko ang lahat mula sa mga kinikilos niya
hanggang sa doon sa mga magulang nito. Kaya pala ganoon makatitig, tsaka nasa liblib talaga ang lugar nila sa Dueñas. Katunayan ay dito na umano nakatira banda ang bantog na si Gimo. Parang kauri ito ni Gimo. Sinara ko ang bintana, maging ang pinto sa ibaba at pinto sa may hagdan. Hindi ko mawari ang gagawin ko. Takot, may pagkabagabag. Tapos ay nariyan pa ang agam-agam sa kung paano na lamang kapag nanalasa itong asawa ko. At papaano na lang kung tablahin kami ng pamilya ko. Mga 2 oras ay kumatok na ito sa ibaba. Tinatawag ako pero hindi ako kumikibunon. Buksan ko daw siya ng pinto. Matutulog na siya. Paulit-ulit ang pagsambit niya. Pero nanatili akong tahimik. Ako bahala na. Baka kasi pagbukas ko pa ng pinto ay bigla akong sunggaban. Hanggang sa hindi ko namalayan, nakatulog ako. Pagkagising ko sa madaling araw, napabalikwas ako dahil nga katabi ko na si Maria. Nakatalikod dito sa akin, nakakumot at mahimbing na natutulog. Umatras ako noon, napamabura. Papanong nakapasok sa bahay ito? Kinandado ko yung ibaba eh. Pinatungan ko pa ng mabigat ang pinto sa hagdan. Ultimong yung bintana, nakasecure din ito. Pero naroroon ito sa loob. Ni hindi ko man lang na malayang nakapasok. Hanggang sa bumaling ito sa akin. Nakaharap na. Nakabuka ang mga mata at talagang parang hihiwalayan ako noon ng kaluluwa. Kako, huwag niya akong papatayin. Asawa niya ako. Ang sabi nito, bakit niya ako papatayin mahal na mahal niya umano ako. Tinanong niya ako kung anong problema, kung nananaginip pa ako noon. Bumangon ako, sumandal sa dingding at sinabing huwag niya akong pinapaikot. Alam ko ang nakita ko, isa siyang aswang. Tinanong ko na din sa kung paano siya nakapasok sa loob. Humingi ito ng tawad. Hindi niya umano kontrolado ang sarili niya. Gusto niya umanong sabihin sa akin pero nag-aalangan siya at naisip niya na ako lang mismo ang tutuklas sa kung anong kakaiba sa kanya. At dahil sa sinumpong siya kagabi, nalaman ko kung ano ang lahat. Muli itong humingi ng tawad pero nilinaw niya na hindi siya katulad ng iba na pumapatay at kumakain ng tao. Anong kumakain ng tao? Kala mo hindi ko naalala yung sinabi mo kanina? Nung nagugutom ka? Nadulas yung dila mo. Nabanggit mong ako yung gusto mong kainin. Sinabi ni Maria na makulit daw kasi ako. Wala daw siya sa wisyo kapag sinusumpong. Tanggap niya umano lahat sa anumang mga pagdududa ko nun. Tanggap niya rin na baka iwanan ko siya. Bukas daw ay uuwi na siya sa kanila. Muli ay humingi ito ng tawad. Gusto niya lang umanong maging tao kahit papano. Gusto niya makasama ang isang tao at ako umano ang unang bumati sa atensyon niya. Nagustuhan niya umano ako kaya tinanggap niya ako noon. Mga aswang ang kauri niya at gusto niya umanong lumihis doon. Gusto niyang magkaroon ng pamilya sa isang tao. Nakapasok na daw siya doon sa may bintana. Kaya niya naman umanong abutin ang trangkador doon sa kisame. Kaya niya umanong gawin ang imposible noon. Hindi kaagad ako nakapagsalita. Nawala ang takot ko noon pero ang bigat sa pakiramdam. Nasa pagitan ako ng pakikipaghiwalay at pagkaawa sa kanya. Hindi ko alam sa kung ano ang gagawin ko. Hanggang sa lumabas ako noon at pinili kong tumambay sa may kamalig. Lumilipad ang diwa ko sa kawalan. Sumasalansan lahat ng suliranin noon na dadating sa akin at sa magiging kinabukasan ko kapag ipinagpatuloy ko pa ang lahat. Pero naroroon pa rin ang pagmamahal ko kay Maria.
Katunayan parang namamayani pa ito. Hanggang sa para na akong mababaliw. Oo, at nabiyayaan ako ng asawa na walang singganda doon sa lugar namin, pero aswang. Nagtungo ako sa may kabilang parte ng kalsada. May kaibigan akong may tindahan. Ginising ko ito at bumili ako ng alak. Galit pa nga yun sa kung bakit madaling araw nang didistorbo ako. Pero sinabi kong hindi ako nakakatulog at gusto kong uminom. Itong kaibigan ko ay may edad na at may pamilya. Si Kuya Sammy. Siguro ay naawa ito dahil nga wala naman akong kasama. Uminom din yon. Nag-uusap kami. Tanong ng tanong sa kung anong problema ko. Hindi ko naman sinasabi ang totoo. Sabi ko may mabigat na dinadamdam lang. Ito ba'y patungkol sa asawa mo ha, Adober? Nag-away kayo? Araw-araw ka namang masaya. Nakikita kitang nakangiti lagi. Alam mo, kahit sino magiging masaya ang buhay. Lalo't, sus Mariosep, naka-jackpot ka. Ganda ng asawa mong hayop ka. Napakaganda nga po pero sa tingin ko hindi naman magiging maganda yung kinabukasan ko. Hoy, hulog ng langit yan. Paano wala kang magandang kinabukasan dyan? May lupain kayo. Kahit pa nga pagtatanim lang mabubuhay mo yan Kung ako sa'yo, huwag ka nang isip bata. Baka kasi barkada pa din yung inaatupag mo. Yan ba yung dahilan? Baka pinagalitan ka hindi naman po. Kung alam nyo lang sana pero hindi pwedeng sabihin Akin lang po yung problema ko. Kaya ko naman siguro ito. Naging mahaba ang pag-uusap naming dalawa. Hanggang sa itong hayop na alak na ito ay nalaso na ng tuluyan ang isip ko. Lalo akong na-depress. Hindi ko napigilang magsabi ng totoo. Napakakulit din naman kasi nitong si Kuya Sammy. Naroon lang kami sa gilid ng tindahan nila. Sinisita na nga kami noon ng kanyang asawa Pero sinabihan lang na may problema ako at kailangan ng kausap. Na baka magbigti ako noon. So ayun na nga. Sinabi ko ang problema ko. Gulat na gulat si Kuya Sammy. Una, hindi pa ito naniwala sa akin. Sinabing baka lasing lang daw ako. Kung ano-ano na ang pinaparatang ko noon. Baka hindi lang umano ako pinaskor kaya nagtampo ako noon. Kako, hindi naman biro ang magpasa ng problema lalo't ito ay hindi pangkaraniwan. Kanina ko lang natuklasan ng lahat. Yung mga pagkakataong inaakala kong may saltik lang sa ulo. May dahilan pala lahat yon. Kuya Sammy, aswang po si Maria. Inamin niya sa akin bukod sa nakita ko talaga yung itsura niya. Inamin niya din na hindi naman siya kumakain ng tao. Kuya Sammy, baka ipagsabi mo to Reputasyon ko din yung nakasalalay dito. Aswang nga ba? Sandali. Malalaman ko naman kung aswang talaga Kilala ko naman yung tatay ko, di ba? Yung nagtuli sa'yo. Yumaon na lang yun pero maraming humahanga sa kagalingan nun sa panggagamot. Tapos sa akin pinasa kung anong meron siya. Huwag kang mag-alala. Marunong akong maglihim. Lalo na at napakaselan yan. Pero kapag niloloko mo lang ako, huwag kang magpapakita sa akin Kasi nga gugulpin talaga kita. Ganito. Bukas pupunta ako sa inyo. Huwag ka lang magpahalata. Hindi naman ako mararamdaman ng aswang mo kung sakaling aswang yan. Kaya kong itago sarili ko. Tumango lang ako. Hindi ko napigilang umiyak na parang bata. Tinapos kagad ang inuman noon at kahit papano'y nakaramdam ako ng pagkapanatag. Pagka-uwi ko ay mga pasado 4:00 na ng madaling araw. Si Maria ay nasa labas. Nakatayo lang ito sa harap ng bahay at halatang nag-aalala mukha. Nang makalapit ako ay niyakap ako nito. Bakit daw ako nagpapakalasing? Hindi ko ba daw siya tanggap? Pagkasikat daw ng araw ay sisimulan na niyang magligpit. Aalis ito at uuwi sa kanila. Kahit anong gawin ko ay hindi ko na daw siya makikita pa. Lumuluha siya.
hanggang sa sinabi nitong buntis na daw siya. Napamura ako. Gusto kong yakapin pero nag-aalangan ako gawa ng taliwas talaga ang lahat. Awkward kumbaga. Pumasok ito sa bahay. Habang umiiyak ito ay nagligpit na siya ng kagamitan. Dito ay nabati na talaga ang garbo ko. Pinigilan ko siya kako wag niyang gagawin yun gawa ng hindi ko kaya. Sinabi niya na siya din umano ay hindi niya kaya. Kasalanan niya ba umano na maging ganun siya? Sinabi niya naman umano na itutuwid niya ang lahat nun. Bigyan lang siya ng pagkakataon gawa ng ngayon lang naman itong mga hindi pangkaraniwang kinikilos niya. Kakagising lang naman umano ng aswang sa katawan niya. Ang iba sa kanila kapag estadong ganon, pumapatay ng tao. Pero siya ay kaya niya umanong magtiis. At kapag nalampasan niya na ito ay magiging kontrolado niya na ang lahat. Hindi umano araw-araw ang sumpong. Minsan lang. Tsaka hindi daw siya magpapakita sa akin kapag sinusumpong siya. Kahit papano'y medyo napanatag ako pero hindi ako makapaniwalang mangyayari pala sa akin ito. Wala pa akong saklaw sa kung ano talaga ang kalidad ng mga aswang. Ang alam ko lang ay totoo sila. Bakit hindi hanggang sa amin marami talagang kwentong aswang at may mga patunay pa. Humingi ako ng tawad pero hindi ko sinabi sa kanya na mamatyagan siya ni Kuya Sammy. Hanggang sa nalusaw ng tuluyan ang garbo ko, napalitan ng konting kasiyahan. Buntis Bagamat may agam-agam ako sa magiging kinabukasan ko. Pero kahit papano'y lumuluwag ang dibdib ko nun.